What's up guys, it's me Calvin right back again with another video, and for today's video guys kay actually delete for today for tomorrow's video kay buhato na to ang what's on my room for 2019. So as of now ginalimpyuhan ako tanan kana diri kana computer, limpyuhan ako kana tanan diri. So yeah, karon limpyuhan ako ang kwarto para mabago ang design sa akong kwarto. Like gina-change din ako ang design sa room every month, and kani murag 2 months na nga ingani ang layout sa akong room. So karon i-change na pud nato. So yeah, let's go. Hey, how's it going guys? It's me, Calvin Roy, back again with another video, and for today's video guys kay i-tour ta mo sa ako ang kwarto karon diri sa ako ang bag-ong gi-set up nga style sa kwarto. And yeah, ako ani siyang gilimpyuhan gabi. Ako adjud siyang gitarong like gi-plaster tanan para at least limpyo-limpyo pod ang ako ang matulugan. And also actually mo ni ang pinaka first na ako nga style kadtong pagbalhin ako diri sa taas, and then karon gibalik na ako kay na-realize na ako nga mas dako jud ang space. So yeah, karon i-tour ta mo karon sa ako ang room. So guys, mo yung komportahan diri and then beside it is ang ako ang TV, syempre ang akong drawer. Nadri ata na akong mga sinina, mga shorts o mga bag na ginagamit. Yeah, kani mga papeles na mga papel-papel lang. And then kaning closet, kaning plastic closet kay diri nakabutang ang ako ang mga panlakaw. Kana panlakaw ako na padri atong ako ang sa grade 10. Then syempre mga private stuff. And also diri ang ako mga sapatos, mo na akong shoe rack, and then kani kay mga items na ginabenta na ako nga kanang wala pa nahalin. And then napod ang mga bagong libro kani sa ilalom na ang mga bagong libro for upcoming school year karong 2019-2020, which is mag-grade 12 na ko. So mo ni ang grade 12 na books. And then naana diri ang kadtong ako ang kaning mini table, and syempre naadri ang akong glasses, ang ako ang Windows 7 installer. I don't know ano nabot na diri but kini nga gibutang. And also ang ako ang mga Axe mga body spray. By the way, big fan kay ko aning Axe body spray kay humot jud kay silag mga perfume guys. Like if ever na ako'y ma-recommend sa inyo na pahumot, I would probably recommend you guys kaning Axe body spray. And then na akong toner na ako ang tawagan ani nasa ilok, kalimot mo ko ay nya kani ako ang pang-gurgle. And then napadri ang USB diri actually kay Kim ni, but nakalimot kog uli. Dugay na jud kay ni sa kuha kay Kim ni. And then nadri ang mga taklob sa camera, taklob sa lens, nadri ang ako ang tripod sa gamay. And then kanina limtan ako uli. Then baba na ang ako ang Casey Neistat glasses na ang lie detector na dulaan, which is wala pa na ako nagamit ever since. And then sa pinakailalom kay ang ako ang mga camera bags kana dira duha ka camera bags. And then kani kay ang mga excess na mga ambot ulaw kabalo sa ibutang na. And ang naa sa ilalom ani, ang nasa ilalom ana kay ang box aning camera 200D. And then napod ko ikon diri kani like yeah. And also ang ako ang cut-tray nga klaro kayong wala pagit tarong, but yeah, mo na gikan pa na ako na gitulugan. And then nga na and dili kayo ko naga-arrange jud sa akong cut-tray pag mata na ko panagsa lang, but at least okay lang, aminado ko. Napud ko yung mga sapatos dira sa ilalom. And kato mga sapatos nga naa sa akong ilalom sa cut-tray, mao to ang mga sapatos nga dili makasya diri sa shoe rack. So gibutang na lang nako sila sa ilahang mga respective boxes, and then gibutang dira sa ilalom.
Yeah. The reason why nga no gibutang nako diri ang ako ang cut tray, it's because dako kay kog space diri as you can see, dako kay kog space kana, and para maka-save pa kog space para sa bangko kay para diri ang computer and then diri ako maglingkod. So and also kanadra sa taas kaya nga po ang mga murag storage mga pang stock na mga storage something dra ako mga old books, as you can see, old book, and then ako ko'y camera cleaner ginagamit pa na ako na, and daot man ni siya but napili na ko nga i-keep na lang kay phone if magkakwarta ko ipaayo na ako. Ang mga boxes ako ang mga ginapangpalit, so nadra microphone, ang keyboard, ang sa mouse, and yeah, all of that. And then diri ata I have here my first vlogging camera, ang Panasonic Lumix LX5, and then diri ana ko gibutang tong ako ang DIY play button for inspiration, man. And then napod ko aning Bluetooth na kuan na headset, and ang nakanindot ani niya nga headset guys kay pilo siya. So kana, if nakaingani siya nga position for headphones jud siya. But if it turn na to aning kani, if it turn na to, mahimo siyang speakers. So karon i-try na to, let's see. But if ingani na to, mapalong siya, it's because naka na siya, for headset na siya, and it's really good if maghimo mo content like whisper challenge kay kusog jud kay siya, and bass boosted siya nga type of headphones, so it's really nice. And then I have here a minoxidil na spray. Kuha na siya beard pampatubo og beard, and I really want na magka-beard. So, nipalit ko gingana. Napuday diri akong microphone. Yeah. Kaning, I don't know if naka-remember mo ni basta kaning lamp. Diri na ko siya gibutang para whenever na magpagabi ko og dula, mag-light up lang, lang, and then, game on. Napaday guys, last but not the least, ako ang keyboard. Muna akong keyboard diri and napay mga gamit sa taas. Yan, akong akong pitaka, ako ang GorillaPod, and then old phone, and then ako ang short na kaisa lang nagamit. And siguro style naman jud nato nung balikon jud ang ato ang nagamit nga short or pantalon, or short or pantalon kay lain pod kung ilabunon ako dayon unya dili pa baho unya makuspaw ang iyahang color sa short. Naa sa baba nakabutang ang mga charger kana, and then kana dira ang ako ang butanganan og labunon. Yeah, so I think mao lang to siya tanan guys for my room. Dili kay siya ingana ka nindot jud, unlike any other YouTubers sa pagpakita nila sa ilahang room, but at least nakoy kwarto. Pero bitaw guys, maoro gid ni ang naa sa kong kwarto. Napo day ko sa una pa ni, actually na ako'y gibutang na lighting. Yan. Nakikibutang na lighting sa gilid kaya draa dili kay siya maklaro kay hayag, at least para makakuha ko anang aesthetic na feel kanang mga kwarto sa YouTuber nga kanang mga na-adjoy mga Christmas lights, no? Yan, napay uban nga kanang nindot kay na sila mga shelf. Yeah. So that's it guys for this video. Thank you so much for watching. I hope you like this video. If you did, make sure to give it a big thumbs up, and don't forget to comment down below your video suggestions na akong buhaton, possibly puhon, and don't forget to share this video guys if kung gusto mo, and don't forget to subscribe and also click the notification bell for you to be updated when I upload new videos. So mga to guys, thank you so much for watching, and see you guys again soon, and peace out.